sumpatan ako at sa damay ako na yun napinan at mga bisita nagkaandang maraming kagala may napagpus na nagsisilyo ba ay dito ay nagdamabusan ang lalasingit kita at mayugan at bisita nasayaw natin ang kurasa ubon at sulatan balutan ang lalasingit kita at mayugan at bisita nasayaw natin ang kurasa ubon at sulatan balutan. Labi kong may patron, mga dayong lalaing nadaho ang kadamanga at tuhag lasa ng aking pagkuwansa. Sikat kong inigas sa rayalo ang labi ng mga okasyon, mga kalagasan umpatan ko kurat sa mula at iraayon. Hala na sige kita kay nasayaw na ang sita naupay ang pamustura kay dabuhang iyaan lahat. Hala na sige kita kay nasayaw na ang sita naupay ang pamustura kay nakakalimang alam. Salamat, Honorable Gilberto, ang inyong maupay ang mga pangyayian ni Madam Velma Reyes. Partner.